Sa panahon ngayon, kung ikaw ay nagtitipid, ngunit gusto pa rin ng komportableng pamumuhay, may isang wais na paraan dyan. Hindi lingid sa kaalaman natin na maraming mga bagay ang nabibili ng second hand o gamit na, pero maayos pa rin ang kalidad at mapagkakatiwalaan pa rin ang performance. Isang magandang halimbawa na dyan ang kotse. Kung ikaw ay interesado o nagbabalak bumili ng second hand na kotse pero wala kang idea kasi nag-uumpisa ka pa lang o walang idea sa presyo para sa budget mo na 150,000 below, itong video na to ay para sa'yo. Isa-isahin natin ang second hand cars na kayang-kaya ng budget mo na maaari mo ikonsidera sa pagbili. Simulan natin yan sa number 10, Mitsubishi Mirage. Kilala ang Mitsubishi sa paglalabas ng mga modelo na subcompact. Sa katunayan, naglabas ang kumpanya nila ng dalawang modelo ng Mirage sa magkasunod na taong 1991 at 1992. Karamihan ng pagbabago ay sa interior design ng kotse tulad ng cloth seat, wheel design, at rear body trim. Mukha man itong maliit, isa pa rin ito sa tinatawag na go-to car ng mga gustong magkaroon ng sasakyan dahil sa mura nitong halaga. Mabibili mo ito sa halagang 130,000 pesos hanggang 150,000 pesos. Number 9, Toyota Avanza. Kung gusto mo ng medyo contemporary na disenyo, ngunit abot kaya pa rin, Toyota Avanza MPV ang isa sa pagpipilian mo. Ito ay ideal sa iyo kung gusto mong isakay ang pamilya mo o kailangan mo ng sasakyan para sa business mo. Bakit? Simple lang. Dahil ito ay may sapat na espasyo sa loob. Sapat para sa personal at trabaho mo. Hindi na rin masama ang ganitong model para sa iyo dahil ito ay beginner friendly at siguradong hindi sasakit ang bulsa mo. Mabibili mo ito ngayon sa presyong 100,000 pesos hanggang sa 150,000 pesos. Number 8, Toyota Tamaraw. Ang Toyota Tamaraw ay sikat sa pagiging malawak. Lalo na at kasya ang 10 tao dito. Minsan mainam nang may pasobrang upuan kaysa kulang, hindi ba? Umarangkada ang Toyota Tamaraw sa merkado simula noong year 1990 hanggang year 1997 at naging patok sa tao dahil sa napakamura ngunit matibay na katangian nito. Kung ganitong klase ang iyong planong bilhin, marami kang makikita na second hand na pero hindi pa masyadong gamit. Sa ngayon, meron nitong halaga na 30,000 pesos hanggang 150,000 pesos na sobrang swak sa budget mo. Number 7, Mitsubishi Adventure. Kung ikaw naman ay naghahanap ng sasakyan na kasya ang pamilya mo, itong model ng Mitsubishi Adventure na kasya ang 5 o 7 tao ang dapat sa'yo. Ito ay nilabas noong 1997 at sobrang sumikat dahil napakamura ngunit mapagkakatiwalaan ang performance. Saan ka nga ba makakahanap ng abot kaya at kasya ang pamilya mo sa sasakyan? Bukod pa dito, kilala ang Mitsubishi Adventure pagdating sa reliability at tibay nito, kung kaya ideal ito kahit kanino man. Nagkakahalaga ngayon ang model na ito ng 110,000 pesos hanggang 150,000 pesos. Number 6, Kia Pride. Ang Kia Pride ay siguradong isa rin sa dapat ikonsidera mo dahil bukod sa tipid ito sa gasolina, ay dihamak din na mas mura itong alagaan o i-maintain. Kung sakali man na magka-problema, madali rin makahanap ng mga parte nito sa merkado kumpara sa ibang brand. Maliit lang ito at nangangahulugang madali din ito i-park at makalusot sa traffic, lalo na sa metro. Isa rin ito sa mga sasakyan na madalas gawing taxi dito sa bansa. Nagkakahalaga ngayon ang Kia Pride ng 30,000 pesos hanggang 120,000 pesos. Number 5, Volkswagen Polo. Ang 1990s 3-door Volkswagen Polo ay ang pinakamagandang unit ng kanilang 1981 model. Ito ay mayroong square headlights na magandang tignan para sa nakakarami at pinaunlad na interior at exterior na disenyo, lalo na ang brake at suspension. Ang pinaka-highlight ng model na ito ay ang dinagdag na fuel injection system sa katangian nito. Di hamak din na matipid ito sa gas at makukuha mo sa presyong abot kaya. Sa ngayon, makakakita ka ng mga model na ito na nagkakahalaga ng 65,000 pesos hanggang 150,000 pesos. Number 4, Toyota Corolla. Bagamat napakasimple ng disenyo, ang 1990s Toyota Corolla pa rin ang naging definisyon ng transportasyon
ng mga Pilipino noon. Una, ito ay di hamak na mas abot kaya. At pangalawa, subok na kalidad pagdating sa pagkonsumo ng gasolina at makina. Ang Toyota Corolla ay isa sa mga patok na sasakyan noon na tumagal ng halos isang dekada dahil sa maayos na performance na bigay nito sa mga consumers. Sa ngayon, nagkakahalaga ang Toyota Corolla mula sa 68,000 pesos hanggang 115,000 pesos. Number 3, Mitsubishi Lancer. Kung usapang reliability at ideal na kotse para sa mga young drivers, hindi magpapahuli ang Mitsubishi Lancer. Maging ang mga mekaniko na ang nagsasabi na isa ito sa mga sasakyan na hindi nagre-require ng komplikadong proseso sa pagkukumpuni. Bihira nga lang daw ito masira. Ang Lancer din ay isa sa mga maliliit na sasakyan noong 1996. Ngunit nangunguna pagdating sa mahinang pagkonsumo ng gasolina dahil sa 4-cylinder fuel economy na mayroon ito. Mapagkakatiwalaan din ang makina at gearboxes nito. Ngunit magkano nga ba ngayon ang second-hand Mitsubishi Lancer? Mabibili mo ito ngayon sa halagang 55,000 pesos hanggang 100,000 pesos. Number 2, Mazda 323 series. Isa sa mga redesign na compact car from Japan na inilabas noon ay ang 2-door hatchback ng Mazda. Mula taong 1990s hanggang 1998 ay umarangkada ang Mazda 323 series sa merkado at naging patok sa mga tao sapagkat ito ay tipid sa gasolina. May malawak na espasyo sa loob lalo na sa front seat at dihamak na magaan na may 945 kg curb weight lamang. Ilan sa mga Mazda 323 series ay may disc brakes na tinatawag na sobrang nagpamangha sa publiko. Maging ang Honda Civic noon ay walang disc brake at meron lamang drum brakes. Higit sa lahat, ang model na ito ay may mahabang 2,500mm wheelbase na nagbibigay ng mas stable na performance. Sa ngayon, ang presyo ng mga second-hand Mazda 323 series ay umaabot ng 35,000 pesos hanggang 120,000 pesos. Number 1, Honda Civic. Noong 1990s at 2000s, ang Honda Civic ang tinaguriang best sedan sa merkado na maaari mong bilhin. Bukod sa kilala ang brand na ito bilang isa sa mga reliable at katiwa-tiwalang kumpanya pagdating sa mga sasakyan, hindi rin maikakaila na ang 1990s Honda Civic model nila ay sumikat dahil matipid ito sa gas na siyang hanap ng marami. Hindi mo rin naaalalahanin ang layo ng gusto mong takbuhin sapagkat katiwa-tiwala ang model na ito na based sa mga consumers ay bihira ang mga serious repairs na na-encounter nila. Kung ikaw ay nag-iipon pa, maaari mo ikonsidera ang model na ito sa halagang 90,000 pesos hanggang 150,000 pesos. Ngayon nailista na natin ang 10 ideal na second-hand na sasakyan para sa mga katulad mo na gusto maging komportable sa buhay. Sa daan, maaari mo nang simulan ng iyong car hunting. Tandaan na hindi masama ang pagbili ng mga used cars, lalo na kung gusto mo makatipid din. Nagiging wais ka lamang. Bukod pa doon, hindi naman lahat ng second-hand cars ay inabuso. Basta huwag kalilimutan na maging mapanuri sa pagbili at humingi ng tulong sa mas nakakaalam kung kinakailangan. Kung nagustuhan mo ang video na to, hit mo yung like button at mag-subscribe ka na din para updated ka sa mga car enthusiast contents dito sa channel. Sali ka na din sa malupit na car group natin, yung link nasa description. Salamat sa panonood.